So, paano ko nga ba guys na flatten yung stomach ko na walang exercise? So, please keep on watching. Hey everyone, welcome back to our channel, and if you are new to our channel, please consider subscribing and also click the notification bell. So today guys is 7 days na ang pag-iinom natin ng apple cider vinegar with lemon and with warm water. So sa mga hindi pa po nakapanood ng video na yon is i-click nyo na lang po dyan sa description box sa ilalim para mapanood nyo po kung paano ito gawin. So, paano nga ba guys magiging flat yung stomach mo na walang exercise? So, simple lang. Si apple cider vinegar, si lemon, tsaka si warm water is nakakatulong guys sa pag-flatten ng stomach. So, pero dapat inumin nyo ito early in the morning with an empty stomach. So, ibig sabihin is iinumin nyo ito nang hindi pa kayo nakakain ng almusal nyo guys or breakfast nyo. At syempre guys, samahan nyo ng diet sa 7 days na pag-iinom ninyo ng apple cider vinegar kasi paano na pag walang exercise tapos wala ding diet, so mas magiging hindi yon magiging effective. So, before ako guys uminom ng apple cider vinegar is yung lower rise ko sa pagsuot ng jeans is 36. Tapos naman guys, yung middle rise ng pagsuot ko is yung laki na ng stomach ko is 35. Tapos naman guys, pag high waist naman or kumbaga sa mga high waist jeans or high waist short, so yung size ng katawan ko guys is 30. So eto na guys yung good news kasi after 7 days ko ng pag-inom ng juice na apple cider vinegar, yung lower rise ko is naging 34. So nagbawas siya ng konti. Tapos yung middle rise ko naman is naging 33. At yung high waist naman guys is naging 27. So, yung 27 compare mo doon sa 30 is malaki talaga guys yung nabawas na inches. And I'm so really happy with that na effective itong si apple cider vinegar na juice. So, I'm so really happy with that guys to share with you na naging effective sa akin si apple cider vinegar na juice. At syempre guys, samahan nyo talaga ng diet kahit wala ng exercise. So, thank you so much guys for watching this video and I hope nakatulong ito sa inyo at magamit nyo ito sa pag-flatten ng inyong stomach na walang exercise. So, thank you so much guys for watching and see you on the next video. Bye!